MySSS card. Magkano nga ba ang card ng SSS powered by RCBC? At paano nga ba kumuha nito na siyang pwedeng magamit para sa loans or claims natin sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung SSS online account ko kung saan pa nag-apply ako ng loans or yung mga benepisyo dito. Tinatanggap ang RCBC or DiskarTech account para sa pagproseso ng loan at benepisyo. Hindi katulad ng sa GCash or Maya na hindi pwede for loan disbursement. Pero pag RCBC or DiskarTech, inaalaw ito ng SSS. Ngayon, magkano nga ba itong My Card at paano nga ba kumuha nito? Hindi katulad ng Umid Card dati na libre, maliban na lamang kung magpapalit ka ng Umid Card. Dito sa MySSS card, nasa 200 pesos ito. At hindi ito kukunin sa SSS branch, instead ipipick up mo siya doon sa branch ng RCBC na pinili mo. At ganito yung pinakamayiging itsura niya. Merong picture dito kung saan ito na rin yung picture or yung mga detalye na galing sa national ID mo. By the way, sabi ng SSS, pwede itong gamitin as valid ID. Yun nga lang, may mga establishment or institution na hindi ito i-consider. Pwede maging secondary valid ID ito, pero ang pinaka-purpose talaga ng pag-apply natin ng MySSS card ay para nga naman sa disbursement at magamit na rin itong bank account para makapag-withdraw, pagbayad ng bills, at marami pang iba. Para sa proseso, mag-login lang sa SSS online account mo. Pwede mo itong i-access gamit yung computer or yung cellphone mo, katulad nito. Kung sa computer, makikita mo agad sa menu sa bandang taas, sa services, yung MySSS card. Sa phone mo naman, pagka nakapag-login ka na, i-click lang tong 3 lines at hanapin ang services and then MySSS card katulad nito. 5 steps yung pagdadaanan sa SSS portal. After nito, sa RCBC DiskarTech app naman. Dito sa SSS, madali lang siyang gawin. Wala mo na tayo i-fill up na info. Instead, mga check and then click lang tayo sa mga next step para makapag-proceed. Ito yung step 1, dapat ganito yung makita mo. Just in case na meron kayong application or pending application sa UMID na Union Bank, possible na hindi nyo ito makita. Kapag ganon, kailangan nyo munang ipa-close yun bago makakuha ng pay card ng RCBC. Pero pag ganito yung nakikita mo, local home address, may cellphone number, email address, i-click lang itong proceed. By the way, kung may kailangan i-update na info, i-update na siya dito by clicking this update. At dapat yung information mo nga pala dito sa SSS ay nag-match sa national ID mo. Yung apelido, yung birth date, para nga naman hindi magkaroon ng verification problem. Kapag okay na, nakapag-proceed na, i-check lang tong I hereby acknowledge and then I consent and submit. Sa cellphone ninyo, medyo maliit lang yung view. Ang makikita nyo ay yung arrow na button. I-click nyo lang iyon. At this time, mag-ready na para sa selfie. Mabilis lang to at dapat maliwanag, walang nakaharang sa mukha, walang salamin, walang cap. Kapag nakapag-selfie na successfully, ganito yung makikita ninyo. Successful, pwede nang mag-proceed. And then, pwede nang piliin yung partner bank. Sa ngayon, RCBC na DiskarTech yung option. Pero soon, pwedeng madadagan ito katulad ng Union Bank or AUB. Abangan na lang natin yung mga announcement ng SSS patungkol dyan. Kapag napili nyo na yung partner bank, i-click itong confirm selected bank, and then, i-click na itong RCBC. Pero may reminder muna dito. Kapag naproseso na or naging successful na yung application ng MySSS card ng RCBC, automatically ito na yung magiging disbursement account mo. Kumbaga, dito meron ako active disbursement, Union Bank ito, quick card na nakuha ko rin sa SSS, libre lamang ito. Pero ang mangyayari ay hindi na ito yung pinakamayiging active. Magkakaroon ng additional na SSS card dito na siyang magiging active at dito na mapupunta yung loans or claims natin sa SSS. So kapag okay na, i-click lang itong proceed and then submit and consent na tayo. Mapapansin nyo, walang form, walang fill up ng information. Scroll down lang dito, i-check itong I hereby acknowledge, pati yung certification sa bandang baba. Click natin yung arrow or yung confirm and submit. Eto na, tapos na tayo sa SSS portal. Meron na tayong transaction number na siyang kakailanganin natin sa RCBC app. Online tayo mag-a-apply sa RCBC. Pero kung gusto nyo na mismong sa branch, pwede rin naman lalo kung may malapit sa inyo or may madadaanan kayo. This time, i-open na ang cellphone, i-download na ang RCBC DiskarTech. I-search to sa Play Store or App Store. Kapag nakapag-download na, i-click lang tong gumawa ng DiskarTech account. And then, gamitin ang SSS number or SSS reference number. Ito yung nakuha natin sa portal kanina. Ito
Ito yung terms and conditions, i-click lang tong arrow sa bandang baba at i-click itong I agree. Ikaw ba ay Filipino? Sa akin, oo naman. US citizen ka ba? Hindi. And then, i-enter na dito yung cellphone number. Pagka-enter ng cellphone number, hintayin ang OTP na ipapadala sa phone mo. Mag-ingat sa OTP kasi possible magkaroon ng mismatch na error. Ulitin lang hanggang sa maging successful at nasa next step na tayo. Selfie at ID naman. So, yun yung pinaka-requirements. Sa ID, dapat original ito at malinaw yung pagkakakuha. Kung ano man yung information na nasa ID, dapat mag-match siya sa SSS account natin or sa info na i-enter natin dito sa DiskarTech. Ito nga pala yung list of valid ID na tinatanggap nila. May postal ID, yung humid ID natin sa SSS, tinatanggap yan. Pwede rin ang national ID or PhilSys ID. May mga secondary ID din, katulad ng PhilHealth ID, Company ID, School ID, or Senior Citizen ID. Kapag okay na, i-click lang tong Let's Go, and then, sa akin i-click ko tong while using the app para ma-enable na yung camera. Picturean lang yung national ID o kung ano man yung ID na gamit inyo, harap at likod. Magkakaroon ng error message na katulad nito just in case na malabo or hindi tama yung pagkakakuha. I-click lang tong Recapture, and then, kapag okay na, i-save at continue. Dapat ganito yung makita ninyo. Click ko tong susunod, and then selfie naman tayo. Sa selfie, gagabayan kayo kung kailangan yung umurong or mag-hold still or tumigil muna para makuha ng maayos yung selfie ninyo. Kapag may error, ganito yung makikita ninyo. Pero kapag wala naman, pwede na mag-proceed, i-click lang tong ipasa. Next naman ay kailangan lang i-double check yung mga information na nagpapakita dito. Kapag okay na, i-click lang tong yup, ako yan, and then i-enter yung transaction number and then SSS number na din. Ito yung pwede nyo makuhang error kung sakaling meron na pala kayong DiskarTech account dati. Pwede na lang ma-detect na yung SSS number ay existing na sa system nila. Pero kung wala namang error message, pwede na mag-proceed sa next step. Kailangan lang fill upan yung mga information dito. Yung civil status, kung single or married ba, gender, maging yung birth details at home address. Also yung source of funds, pipiliin nyo lang siya dito. Ikaw ba ay politically exposed person? Oo o hindi. Ang ibig sabihin ng PEP ay kung meron kang kamag-anak or affiliated ka sa mga tao na nasa gobyerno or yung mga politiko. And then work information naman, piliin lang kung employed, kung unemployed, kung self-employed. And then, yung monthly income at ngayon maglalagay na ng 4-digit passcode. Etong passcode na to ang pinakagagamitin mo pang login sa DiskarTech app. So kapag okay na, makikita mo na hintayin lang ang 24 hours para ma-access pa yung ibang features ng account mo. Hintayin ito na ma-fully verify at kapag fully verified na, i-check lang yung cards sa bandang baba. Makikita mo to. Available na ang MySSS card. Kailangan ng 200 pesos para dito, so yung balance mo dapat merong laman niya na 200. By the way, tulad ng sabi ko kanina, powered to ng RCBC. Pero kung meron kayo ibang preferred bank, katulad nung sa Union Bank nga or AUB at yun yung malapit sa inyo, kasi gagamitin nyo nga naman ito pang withdraw na din, pwede nyong hintayin yung mga update ng SSS tungkol dyan. At magpapublish kami ng mga huli na video pag meron na. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!